Right guys, muli nagbabalik ang inyong Don na walang mansyon na muli nagsasabi na hindi mo kailangang maging si Idol Rapi o ang poging si Kawili nang sa mata ng tao ay maging kawili-wili. At ito din ang Don nagsasabing alalahanin mo ang kahapon, itama ang pagkakamali mo noon at gawin mo lang ang magagawa mo ngayon. Ngayon, guys, tutuparin na po natin yung ating pangako na kung saan ay muli tayo magbibigay ng saya sa mga bata sa lugar po doon po sa pinakasulok ng Camarines Norte sa Barangay Manlimoncito, San Lorenzo, Ruiz. So doon po tayo mamimigay ng taho at muli ulitin ko po, hindi lamang po araw ng Kapaskuhan hindi lamang sa araw ng Kapaskuhan ang pagbibigayan. So hindi lamang Kapaskuhan dapat nila maranasan ang salitang pagbibigayan. Dahil ang pagbibigay ng tuwa ay walang pinipiling panahon, walang pinipiling oras, walang pinipiling pagkakataon na sa ganitong kaparaanan tayo ay makapagbibigay ng tuwa, kaunting kaaliwan, nang sa ganun ay panandalian nilang makalimutan ang banta ng krisis, ang banta ng COVID. So shout out dyan sa lugar ng Manlimoncito. Ang barangay Manlimoncito ay sulok na po yan ng Camarines Norte. Shout out dyan sa mga barangay opisyalis at hindi po hadlang na malayo yung lugar ninyo para hindi po kayo maabot ng kunting biyaya, munting. So watch out! Masaya po ang gagawin natin ito. So huwag niyo pong kalimutan mag-like, mag-subscribe sa channel na ito at marami pa po tayong aabutin at darating ang panahon na hindi lamang taho ang ating ibabahagi sa ating kapwa, kundi aabutin din natin sila ng mas higit pa sa inaasahan po nila. So
Mabalik daw siya, huwag kayo mag-alala. Si ay mauli na basog na. Ay, dapat yan. Utangin naman ka. Mahit mo na kayong laman, di mo nyo manaini. Mahit mo na kayong laman, dinadali mo pa. Mali na tahimik. Paano di ako naniniwala? Sa loob lang ko. Uy, naman kuya. Dahil na. Ako nga na may bitbit pang kwarta. Ay puta, ang tatibay ni mga manukuna sa bubo. Mamanda, di man nasalid yan. Uy, kayo! Magpila na kayo! Nililipot ako. Sino pa? Sino pa? Oh, ha? May minalas daw. Wala. Magkano ba yun? Wala akong 55 eh. 5 lang. May 50 lang ay. Hindi daw mo. Si Buta lang ang higo ako. Ay, sa damunggol. Bakit nalagyan siya, no? Baka mo na kasi yung saro. Oh, last. Na, dali. Wala na, tapos na. Na, Wala na po, si Kalbo pa daw. mabalik. Hindi po, sino ang Kalbo? Ako ba? Pagkalat ko na. Sa akin ano na lang, sago. Uy, sabi. Sige, sige. Tamis lang. Ay, hindi ka naka ano? Hindi, okay lang. Sago lang. Hindi ka ay, pambihira na. Yun na, baga kinangkan ng maskerya. Hindi, nayawan niya na kasi. Kaya di din ako nagkuha kasi ito alam ko maayaw din. Sago na lang sa akin. Huwag mo naman yung tiyan ko, ano. Ay na! Thank you. Yan na! Thank you, kuya.